の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu and welcome back to my channel! Yay! So guys, medyo special yung video ko ngayon kasi 200,000 subscribers na tayo! Yay! Dati parang halos nga ayaw kong magpakita sa video ni Roy, tapos isang beses sinabi niya na mag-vlog na lang kayo, baka hindi na kayo magbarko. Tapos ngayon, tingnan nyo kung saan na kami ngayon. Hindi ko na malaya na 200k na ako, di ba? Kaya maraming salamat sa support nyo guys. Kasi kung hindi dahil sa inyo, di ako aabot dito. Kaya thank you. Dahil 200k na tayo ngayon, may konting celebration kami. Char. Pabili ako kay mama kanina ng pang budol fight namin kasi mag budol fight na naman kami. Pero hindi kami sa bukid, dito kami sa dito lang kami sa seafoods. Wow, seafoods. Kasi ewan ko pero gusto ko talaga yung seafoods, lalo na yung crabs tsaka shrimps. Hipon. Ewan ko bakit. Masarap talaga lalo na pag king crab. Wow, king crab. King crab o di kaya yung lobster. Wow. Wala dito ngayon si Bunso. Si Jerome andun siya, busy siya, may ginagawa siya, edit ng vlog niya. Wow. Ibang klase talaga, vlogger na pala yung mga tao dito. Tapos mag-start na ako mag-prepare ng guys, pang budol namin mamaya. Budol with love to, budol with love. Unahin ko i-prepare yung squid kasi ihawin namin yon, tapos lagyan namin ng kaya mas maganda pag chop o minced kasi para pumasok sa loob ng squid yung kamatis. Mas masarap yung kamatis medyo hinog na para mamula-mula, parang alam nyo na. lang. Tapos mas maganda rin pag mince. Natuto lang akong maghiwa guys. Kasi simula nung elementary pa kasi ako naghiwa. So, wow! Nasanay lang ako sa kakahiwa. Ikaw ba naman araw-araw nang naghihiwa, di ba? Tapos yung luya. Wow! Yan na yung natin. Oh, grabe init. Parang ako, sobrang hot. Ang init kasi. Halata nga sa ko eh. Kahapon pa to eh. Pagdating namin galing kina Snake, ito na yung suot ko. Di na ako nakaligo. Tapos ito na yung sinadya ko na lang hindi maligo kasi alam ko na mag-iihaw pa. Amoy, baka pagkatapos ko maligo, mangamoy na naman ako aso. Amoy usok. Kaya hindi mo na ako naligo. Okay lang yan, wala namang aamoy sa akin. Pwede na lang kung amuyin mo ko. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Natin? Ano mo tawag nito? Basta yung Pang-marinate. pang-marinate natin sa sa puset bago ihawin. Pang-loob. Ilagay natin to sa loob habang minamarinate. So ito yung puset natin. Wow, ang lalaki! Tapos pag naglinis ako ng puset, tinatanggal ko yung bibig tsaka yung mata. Ayaw lang ni mama kaya pinapatanggal niya. Tapos isa, busy din sa vlog niya. Char! Yan yung pangalawang vlog mo ba yan yung? Pangalawang vlog mo yan na ikaw talaga yung nagsasalita. Tapos yung isa naman si Bunso. Saan na yung isa? Kakarating lang. Iwan ko kung saan galing to. Saan ka galing? Nag-bike. Nag-bike, bike. Andun ka sa baba. So ito na yung pusit guys. Nilagay ko na sa loob yung yung mga sibuyas.
Ando na yan sa loob. Ready na yan pang ano mamaya, pang ihaw. Luto na pala yung crabs namin. Wow! Boom! Panes! Wow, wow, wee! Ewan ko guys, pero ito talaga yung pinaka-paborito ko guys. Kahit ubusin ko to na ako lang mag-isa, kayang-kaya ko tong ubusin guys. Lalo na pag suka na maanghang. Excited siya mag-ihaw. Sabi niya mag-ihaw na daw kami. O sige, mag-ano ka na doon ng ano, apoy. Baga. Mag-ano ka na ng baga doon. Excited ka pala eh. Ikaw na mag-ano ng... Oh, sisiu. Japet, take over the vlog. Guys, mag-ihaw ka sana kami ng baboy. Kaso, yung binili ni mama, naka-square na. Ay, naka-square. Paano to yun? So, gagawin ko na lang. Hiwain ko na lang sa gitna. Tapos, ganito na yun. Lamito ka na lang. Di ba? Para mas mabilis maluto. Ano sasabihin mo? Yan guys, pinagtulungan nila yung paano magpabaga ng uling. Tutorial guys, paano magpaypay. Paano magpaypay? Paypay, tama naman eh, tama. Ah, galing-galing. Akala ko ba tutorial? Inuna namin yung isda guys. Yung tulingan. Ewan ko ano tawag sa inyo dyan, basta may yung maliit na tuna. Tapos yung isa nakaupo pa rin, ganun pa rin. Wala pa rin gamit. Ano, ng apoy. Nagpaano? Nagpasiga. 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 Ah, buti pa si ate oh. Ano namin yung balloons? Balloons na 200 kuruhay. So guys, magano na kami ng ano dito. So ayan, nag-ano na si mama. Yan. Wow. Yan o. Taba pala nito ma. Sarap. Wow. May aligi. Paikot yan guys kasi malayo pag pag nasa gitna. So pinaikot na lang namin. Ayan, tumulong si Mish. Alam niyo ba guys, nag-ano din to siya ng mga mga costume. Gumagawa din to ng mga costume ng mga kahit yung mga saan yan? Mobile Legends. Oh, Mobile Legends. Kung gusto niyo man ng cosplay, galing to gumawa guys. Search niyo lang yung mga taga-Tagbilaran, search niyo lang Anika Mish. Oh. Yan. Kanina 200k na yan eh. Kasi ito yung sa baboy. Wow. Isda. Pusit. May design pa sa gitna. Wow, laki naman yan. Good. Oh, grabe oh. Laki oh. Sa akin yan ah. Yan, may pusit. Isda. Pusit. Isda. Yan oh. Wow, may baboy pa. Saan mo ilagay yung baboy ma? Sa gitna nito. Yan, yung naman, inihaw. Wawawi. Diyan pala yun. Yan, dili sausawan ma. What's up, Ketchup? It's your boy Tiu Tiu. So guys, 200 subscribers na tayo! Maraming salamat sa inyo. As in, hindi ko talaga in-expect na abot ako sa 200 o lalagpas pa. Kasi dati ay parang wala talaga sa isip ko na mag-vlog. Tapos kita mo ngayon, 200 subscribers na ako. Hindi ko na malaki. Ay, 200k. Road to 1 million. Wow. Ito yung munting handaan ko, yung budol namin. Guys, marami kami kakain ngayon. Kasya lang to. So guys, 200,000 na ako. Thank you. As in, sobrang thank you sa inyong lahat. Sa lahat ng mga nasumuporta sa vlogs ko, sa vlogs namin. Maraming salamat sa inyo guys. As in, blessed talaga ako. God bless! Amen. 200k. Wow.
po yung naiwan. Ito yung aftermath. Grabe. Parang dinaanan ng bagyo. Parang dinaanan ng... Ikaw, umubos niyan, ma? Ang laman ng kahon sa pagsisisi. iPhone X! Alalaay. Triple X! iPhone! 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのモード Pagdali. Ang laman ng kahon ay... Wala. Gisa ba? No? Ang laman ng kahon ay... Charay! Ano yung laman ng kahon? Ang laman ng kahon ay... Ikos na gini. Ano masasabi mo kapag ngayon ang pagsusunod? Salamat. Salamat sa Hey! Kasi guys, tuwang-tuwa si Apitong kasi nung dati namatayan siya ng tuta. Umiyak. Kaya ngayon umiyak na naman kasi may bago siyang tuta. Ato sa babaw? Ayan, ikaw. Oo, kiray, wala na ka. Dili na ikaw. Hindi na ikaw yung mahal ni Daddy Api. Bagong pangalan namin si Kobe! Hi, Kobe! Hanggang sa muli! Paalam!